Good morning mga bebe! Kumusta naman ang mga araw ninyo? Ako okay lang naman. Dahil nag-request yung anak ko ng fried chicken, sige lutuan natin. Pag may pambili, okay lang. Pag wala, di yung anak na lang ng chicken. Yan, yung chicken binabad ko lang po yan sa kalamansi, saka po sa asin, seasoning, paminta, saka po konting breading mix. Then, saka ko pinirito. Paborito niya kasi yan eh. Alam niyo naman yung mga bagets, basta fried chicken. Favorite talaga ng mga bata yan. Ang dami silang nakakain. And happy po tayo mga nanay pag ganun, pag marami nakakain yung mga anak natin, diba? Kasi alam natin nabubusog natin sila ng pagmamahal. Ayan. Salamat everyone sa panonood ng reels ko, sa pag-heart, sa pag-comment. Good luck everyone. God bless us all. Let's all have a nice day. Love you all.